Hello guys, in the last video we have learned how to use the header file fstream in our C++ program. Now, I'm going to discuss the control structures in C++. Ayan. So, napansin nyo, meron tayo tatlong flow execution diagram dito. First is the sequence, and second is the selection and repetition. Previously, we have learned how to run the simple program in C++. Ayan, sequence lang yung ginamit natin, no? Pag sequence, ay tuloy-tuloy lang siya. Ayan. Dito mayroon tayong example na statement 1, statement 2, statement 3. So, ayan yung ating program. Wala siyang anumang ibang ginagawa. Tuloy-tuloy lang siya. Ngayon, ang pag-aaralan natin ay ang selection at repetition. But before that, ay ano ba tong selection? Pag sinabing selection, ay pag-aralan natin yung mga conditional statements na ginagamit natin dito. Halimbawa, itong expression na to, alam naman natin, di ba, itong diamond na to, ito yung tinatawag nating decision box. So, itong expression, halimbawa, if the statement is true, gagawin niya itong statement 1. If the expression is false, gagawin niya naman itong statement number 2. So, yan yung selection. Mayroon siyang true or false. At gumagamit tayo dito ng mga conditional statements na if-else. Ayan. Next naman ay itong tinatawag nating repetition. No? So, ano ba itong repetition? Iteration, another term din niya. Repetition sa Tagalog, di ba alam natin, inuulit. So, itong expression na to, sabi, pag true daw yung ating expression, ulitin niya itong ating statement. Once the expression is false or na-meet niya na yung condition ng ating expression, automatic mag-e-end o mag-determinate na yung ating execution ng ating program. Ayan. So, the two most common control structures are selection and repetition. Sabi ko nga, ito. Sabi ko, ang selection, the program executes particular statements depending on some condition. In repetition, the program repeats particular statements a certain number of times based on some conditions. Ayan yung ating definition ng ating selection at repetition. Pag-aaralan din natin kung ano yung mga relational operators na ginagamit natin sa ating C++. First is the equal to o equality operator. Ito yan, yung to equal sign. At huwag kayong malito, no? Sa equal sign na to, ito yan, itong equal sign na ito na isa, ito yung ating assignment operator which we use it to assign a value in our variable. Ayan. Kapag nakakita kayo ng dalawa, ang tawag dyan equal to or equality operator. It is used to compare two expression. Ayan. Next naman, ang tinatawag nating not equal to. Ayan. Pag makita kayo ng exclamation mark, tapos equal sign, ang tawag dyan, not equal to. Ayan. Next naman ay less than. Alam naman natin, itong less than, ginagamit naman natin ito sa ating sa math. So, familiar na kayo dito. Next naman ay ang tinatawag na less than or equal to. Ayan. At greater than, next is the greater than or equal to. Yan. For example, ito yung expression natin, tapos ito yung meaning nila, at ito yung value ng ating expression. So, 8 is less than 15. True or false?
True. Kasi mas maliit yung ating 8 kaysa sa 15. Next, 6 not equal 6. True or false? Not equal ba siya? False. Kasi alam naman natin, itong first expression natin o first operand at itong second operand natin ay same siya ng integer number. Kaya false siya. Next is 2.5 is greater than 5.8. True or false? False. Kasi mas maliit ang 2.5 than 5.8. Next, 5.9 is less than or equal to 7.5. True or false? True. So, yan lang naman yung simpleng gamit ng ating relational operator. So, huwag kayong malito, ha? Ayan. Next is the comparing characters. Sa C++, need din natin pag-aralan ang mga ASCII code value ng ating char data type. At yung mga char data type natin, ito, mga symbols na yan, yung double quotation, exclusion mark, yan, yan, single quotation, at yung mga plus sign, multiplication sign, division sign, yan, 1, 2, 3, 4, 5. Yung char data type natin, pag kinompare natin to sa ASCII code, o kinonvert natin to sa ASCII code, ito yung value nila. Ayan. So, yan na. So, madali lang naman siya. So, hindi nyo sila kailangan sauluhin. Ang kailangan nyo lang ay itong mga list ng ating mga ASCII code value kung need natin gumamit ng character at i-compare natin yung dalawang character. Halimbawa, ito, comparing characters. Si R is greater than to T, true or false? So, ang sagot is false. Bakit? Pag pumunta tayo dito, si capital R daw, sa yung capital R natin is 82. Samantalang, ang capital T natin, saan yung capital T natin? Ayan, 84. So, ang value na niya sa ASCII code ay 82 at 84. Tama ba? Am I right? Yeah, tama. So, 82 is greater than 84? Siyempre, false. Itong plus sign naman, basta tandaan nyo class, kapag tayo nagko-compare ng character, need natin maglagay ng single quotation para alam ng ating compiler kung ito ba ay char data type or integer. Ayan, mga ganyan. So, pag char data type, di ba may double quotation yan? I mean, single quotation. Yan. Plus is less than multiplication. True or false? False. Why? Right? When we view the plus sign in our ASCII code value, makita nyo na 43 siya. Compared to multiplication na 42. Ayan. So, mali talaga siya. Next naman ay ang A. Capital A is less than or equal to small a. True. Bakit? Pag pumunta ulit tayo sa ating ASCII code value, ang A natin sa char data type ay kapag kinonvert natin to sa ASCII code value, magiging 65. At ang small letter A naman ay 115, ay 97. And so, mas malaki ang small a compared to A na capital. Yan. Tapos, 8 is less than 5. True or false? True. Bakit? Itong 8 natin ay isang integer, whole number siya. Samantalang ito ay char data type. At pag tinignan natin ang 5 na char, ayan,
So, sa char ay ang 5 at kapag kinonvert natin to sa ASCII code value ay magiging 53. Kaya mas malaki talaga ang 5. So, 8 is less than 5 is true. Yan. Next naman ay pag-aralan natin ang relational operators and the string type. Suppose that you have the statements string str1. So, alam naman natin, ito yung ating variable name ng ating string. Yan. Hello. String str2 is hi. String str3 is air. String str4 is bill. String str5 is big. Yan. String is greater than hin. True or false? False. Bakit? Pag tinignan natin ito, saan ba yun? Sa ating str1 is hello. Compare lang natin siya, guys. H, pareho. E, pareho. L, N. So, ang L is, pag pumunta tayo ulit dun sa ating, ito, sa small l is 108. Samantalang, yung hin is 110. So, mas malaki ang N. Ayan. Kaso, kung i-compare mo dito, mas madami tayong ginamit na char data type dito. O char character, marami tayong character na ginamit dito compare dito. So, str is less than str is greater than hin. False. Kasi, dito pa lang sa n, and sa L, N is mas malaki na itong N compare dito. So, false siya. Compare nyo lang yung itong word hell at hen. So, mas malaki pa rin itong hen kasi mas malaki yung value sa ASCII code yung N kaysa sa L. Next is the strt is less than an. True or false? True. Pag tinignan natin ang strt ay error siya at ang i-compare natin saan. So, A tama, I, N. Dito pa lang, titingnan natin, ano mas malaki, I o N? So, N agad. So, str is greater than AN, true. Next, string str4, next str1 is equal hello, false. Tingnan natin, yung str1 natin is hello siya. Sabi dito, itong equality sign to. So, equality operator siya. str1 hello is equal din ba siya sa hello na character natin? No. Bakit? Kung papapansin ninyo, ang hello na malaki ay dito tayo. H kaagad ay 72 compare sa small h natin. Yan, 104. So, mas malaki talaga ang hello. So, hindi sila parehas. No? False agad. Next naman ay str3 is greater than or less than or equal. str3 is less than or equal to str4. Pag pumunta tayo sa str3 natin is air. Tapos, str4 ay bill. So, str3 siya, yep, tama. Kasi str mas tayo siya air to air at bill. So A kaagad at B yung kino-compare natin dito. Siyempre, doon pa lang sa first character natin, nagkasalungat na sila. Yan. So kaya true ang sagot kasi str3 is less than equal to str4. Less than siya compare sa ating str4. So air at bill siya, so mas konti, mas less than itong air kaysa sa bill. Next is str4 is greater than or equal to belly. Ang str4 natin ay bill, while dito is belly. str4 is greater than or equal to belly. Pansin nyo, bi, ll, ll. So parehas siya. Nagkatala lang siya kasi naglagay dito tayo ng y ng
ito. So, dito 5 character. Samantalang dito is 4 character. Same lang siya na BILL. Kaso lang nagkatala siya dahil may Y itong ating isang expression. Kaya, ang sagot ay false kasi mas konti naman talaga ito. Hindi siya greater than. Next naman ay ang str5. Ang str5 natin ay big, greater, str5 is less than or equal bigger. True. Kasi pag alam natin dito na naman, may 3 character, 5 character, big, may big din. So, dito, mas madami yung character na ginamit natin, kaya nag-true siya. Basta, madali lang naman siya kung totoosin. I-compare nyo lang yung bawat letter nila o character nila. Tapos, kung makita kaya ng word na same, halimbawa big, ang bibilangan nyo lang kung ilan yung character nito. So, kapag big, 1, 2, 3, dito, big, 1, 2, hanggang 6 siya, siyempre, ito na yun. Ito yung tama. Yan. Tapos, kapag makita kayo ng parehas na hello at hello, kapag i-compare nyo naman sila, ay sa spelling lang nagkatalo, I mean, sa capitalize at sa small letter lang nagkatalo sila na H. Pero, palagi nyo tandaan na mas malalaki ang mga small letter, yung value nila sa ASCII code compare sa mga capital letter na yan, na character. Next is the logical operators. Logical o Boolean operators enable you to combine logical expressions. So, ito nakita nito, ang tawag dito is not. Next naman is and. Yan, itong palagi nyo tandaan to ha. Don't forget to remember this guys, so because it's very important that you will be familiarized on this operator. So don't forget to familiarize the logical operators. Tatlo lang naman yan. So itong not, and, at, or. So for example, not. Yan. Meron tayo expression dito sa loob ng parentheses. Meron tayong character. A is less than B. True. Because A is less than B is false. Ayan. Kasi, ang sagot dito, mali pa yung akin. Sorry. Itong sa loob ng ating parentheses, sasabihin dito na A is greater than B, true or false. Alam naman natin na mas malaki ang B. So, false siya. Kaya lang, meron tayong not operator dito na logical. So, i-convert niya lang into true. Kasi, babaliktad din niya lang eh. Diba, false yung expression natin. May not tayo, so magiging true yan. So, A is greater than B is false. Ayan. Kaso may not tayo dito. So, the value of this expression is true. Next is 6 is less than equal 7. True. Pero ang sagot ay false. Bakit? May not nga tayo. Pag naglagay ka not, ibig sabihin yan, ibabaliktad niya lang yung ating value. So, magiging false siya. Yan. So, ito nga, sabi ko, when you use the not operator, not true is false, and not false is true. Putting exclamation or not sign in front of a logical expression reverses the value of that logical expression. Example ulit. Dito, gumamit tayo ng, ang tawag nga dito guys, or operator. So, 14 is greater than or equal to 5. Tapos, dito, gumamit tayo ng character na dito tayo. So, A is greater than B. True. Ayan. Kasi, ang ibig sabihin lang nito ay or. Kahit na itong expression na to ay
I mean, kahit itong expression na to ay hindi siya true, tapos ito ay false, I mean, dito ay true at ito ay hindi true, magiging magiging value niya pa rin ay true kasi nga gumamit tayo ng or. Di ba? Pag sinabing or ay pwede I mean, kahit saan doon na expression ay i-execute niya yung iyong program o magkakaroon siya ng value na true. Ayan. So, yung explanation natin dito, because 14 is greater than equal to 5 is 2 at the character A is greater than to B is false. Ayan, kasi dito ang A natin is greater than B ba? False siya, di ba? Pero dahil gumamit tayo ng OR operator, automatic magiging true ito lahat. Kasi pag gagamit tayo ng OR operator, kahit itong isa ay false at itong isa ay true, basta't makita lang siya ng true dito, automatic ay ang value niya ay true sa kabuuan. Next naman is 24 is greater than or equal to 35. True or false? False kaagad to kasi hindi naman greater than siya. Next naman is A is greater than B, false. So, wala siyang makitang true dito sa ating dalawang expression, guys. Kaya magiging automatic false yung sagot na value natin. Next naman is character A is less than equal to small a. Yan. So, alam naman natin mas maliit ang capital A kaysa sa small a. Kaya, true siya. Next naman is 7 is not equal 7. True or false? False siya kasi same naman siya eh. Hindi siya not. Hindi siya iba o yung ating operand dito ay parehas silang 7. Kaya false siya. Sabi ko nga, ang OR operator, once may true siya yung expression, automatic i-execute yung ating program at ang value niya sa kabuuan ay magiging true. Ayan. So, because A is less than or equal to A is true, ayan. 7 is not equal, 7 is false and true, false. Sabi ko, hanapin niya lang yung sa iyong expression. Kung may true dyan, yun, execute nyo yung program at ang value ng iyong expression ay true. Next naman ay ang order of precedence. Consider the following logical expression. Ayan. So ito, makita nyo yung order of precedence niya. Yan. Mapapansin nyo, ito yung mga operators natin at precedence. So, ang palaging inuuna ay ang mga unary operators. Itong not, plus, minus. First sa precedence siya. Next naman ay ating mga multiplication, division, at itong ating yan, yung modulus operator. Yan. Second siya. Next naman ay ang plus and minus sign. Third. At itong ating mga logical operators, yung ganito. Less than equal, or greater than equal, tapos greater than, pang-apat. Fifth naman, yung ating equality sign, at not equal to. At sixth naman, yung and. Yan. Itong ating mga logical, yan, yung or, tapos pinakalas ay ang assignment operator. So dito sa ating example, ang mauna dito na dapat nating gawin ay
sa precedence natin ay ang less than ay yung mauuna, ay ang mga less than. Pagkatapos ay itong add. So, itong add. Tapos, next naman ay ito. Itong or natin. Pinaka-last, yung equal sign. Yun lang. Yan. Suppose you have the following declarations. Yan. Bool found equals true. Int age equal 20. So, nag-declare tayo dito ng variable class. Tapos, ito yung mga value niya. So, double R's 45.30. Double overtime equals 15.0. Ints count equals 20. Char CH equals capital B. Yan. So, not found, false. R's is greater than 40.00. Greater than ba yung R's? Tingnan natin yung R's. 45.2. So, not age. Ikuha nyo lang to ha. Paggagamit tayo dito, itong not function unary kasi siya, pwede siya mag-isa lang. So, not age is false. Kasi binaligtad niya lang. Not found. And age is less than or equal 18. So, titingnan natin yung age ba is, mali pala. Age is greater than or equals 18. Pupunta tayo is 20. So, ang laman ng value ng ating age ay 20 na. So, 20 is greater than or equal to 18. True or false? True. Diba? Greater than kasi siya. Mas malaki yung 20 kaysa sa 18. Gumamit tayo dito ng and. So, dito, naglagay ako not found. So, magiging false siya. Tapos, as sabi ko, itong and function natin ay dapat parehas siya. Dapat parehas itong true. No? Dapat parehas siyang true siya. Kaso naglagay tayo dito not found, kaya mag-automatic yung automatic ito ay magiging false itong kabuuan natin. Yan, false siya kasi nagbaliktad kaya magiging false yung true natin. Tapos, pag found and age is greater than or equal 18, diba sa order of precedence natin, itong uunahin natin, wait lang, yan. Uunahin natin itong mga nandito, itong greater than or equal sign, itong mga logical operator. Ayan. So, age is greater than or equal 18. True or false? True. Ayan. Tapos dito, may found tayo. So, true. True. Kaso may yun tayo dito, not operator, So, yung true natin is matatransform yung sa false kapag evaluate natin itong expression na to kasi gumamit tayo ng not. Yan. Next naman is hours plus overtime is less than equals 75.00. Ano ba yung sa hours natin ay 45 plus overtime 15. So, ilan na yan? So, 10, 5, 6, 60 ba? 60, diba? So, 60 is less than equal 75. True or false? True, kasi mas maliit naman talaga ang 65. Ayan, kaya true siya. Tapos, dito naman ay count, tapos greater than equal 0. Ang count natin is 20. Is greater than, tama. True naman siya. Count is less than equals to 100. 20 siya. Greater than or equal to 100. So, true din. Ayan. So, true ang ating first expression. Tapos, itong second expression natin is true. At gumamit tayo dito ng and. Pag gagamit tayo ng and, palagi tandaan na dapat ang first expression and the second expression ay true. So, kapag evaluate natin ito,
sa kabuuan ng dalawang expression, ang value niya is true. Next naman ay ang capital A na char data type, the value is less than equal to CH. Ano ba yung CH natin? Is B. Dito pa lang ay nagkatalo na tayo. Magiging false siya. Diba? Tama? I mean, mali. Mali pala yung sabi ko. Ang A natin is mas maliit kaysa sa ating B. Tama naman. Less than true to true. Tama. True siya. Tapos itong CH natin ay ang CH natin is B is less than to Z. True din. So, tama. Tama itong ating expression na to. Kaya ang sagot niya ay true. Kasi same yung expression natin. Ayan, at ito yung example ng ating program kapag in-program natin yung kanina. Yan. So, bale, ito yung naglagay na ako ng include iostream sa taas, yung header file natin at include iomanip kasi gumamit ako ng itong fix, show point at set precision. Diba alam na pag-aralin din natin ito sa mga previous video tutorial ko kung paano gamitin itong mga fix, show point at set precision. At palagi nyo tandaan, para magamit nyo ito, kailangan nyo ilagay sa ating header file itong iomanip na library. Yan. Next naman ay using namespace std. Yan. Gamitin natin itong using namespace std o standard. Kasi kapag hindi tayo maglagay dito ng standard, ay maglalagay tayo dito sa mga cout na std, tutuldok, tapos cout. So, para hindi siya hassle, naglagay tayo dito sa taas ng using namespace std. Next, yung ating main function na int. Ayan. Tapos, sa loob ng int, naglagay tayo ng mga variables o nag-declare ako dito ng variables at yan. So, ang bool natin, ang variable name niya ay found ay true. Tapos yung age na dito type natin na int, ang value niya o nag-assign tayo ng value na 20. Ang hours naman ay double kasi need ko ng decimal number, so 45.30 ang nilagay ko. Yan, overtime naman niya, double pa rin, so 15.00 at ang it naman ay 20. Sa char data type naman natin ay B. Yan. So, sa next line, sa line 12, ay naglagay tayo ng fix. Alam naman natin yan, di ba? Pag sinabing fix. So, dito yung sa decimal point natin. Tapos yung show point. Tapos, itong set precision naman ay 2 ang nilagay kong 0 decimal number sa ating sa number nga. So, 2 lang yung 0 niya. Dalawa lang yung 0 niya sa ating decimal number. Next naman ay sa line 13, yan, naglagay ako ng caption of found equal, tapos naglagay tayo dito ng found para ma-print yung found na value natin, which is true. Tapos age naman, naglagay ako, tapos age, so 20, yun, nilagay ko siya dito. Tapos dito linagay ko din yung hours, yan, yung variable name niya para ma-print yung overtime, tapos overtime ni time na variable name para ma-print din. Yan. And L, alam naman natin yung gamit ng and L para mag-create ng new line. Tapos count, tapos count. So, naglagay din ako dito ng ating variable name para ma-print. Ayan. Ayan, then CH. Yan, CH and L. Naglagay din ako dito ng ating character name, char data type, na CH yung variable name niya. Tapos yung cout natin, I found evaluates to not found. So,
dito, sa line 17, itong value na to is ma-convert siya sa false. Kasi true siya yung value natin. So, kapag gumamit tayo not found, not, magiging false yung value natin dito. So, yung false yung mapiprint. Next naman ay, sana ba? At itong not false na ito, pag 0, ang mapiprint lang sa ating command prompt ay 0 at 1 ha. Kapag gagamit tayo na not found kasi wala namang word na true doon. Pag 0, class ay false. Pag 1 is true. Yan. Mamaya, papakita ko naman yung kalabasan ng ating ginawang program. Next naman ay ang cout. Ayan. Para ma-print ito o ma-display itong linagay nating content o caption. So, not age evaluates to not age. So, alam naman natin, pag may not, i-convert niya ulit ito. So, true ito. Kasi 20 yung age natin. Tama. So, magiging false din yan. Next, cout, not found, and ours is greater than equals 0. Evaluates to. So, tapos not found, and ours is greater than equals 0. So, ours natin is 45.30. True siya. And, kaso dito ay naglagay ulit tayo not found. Kaya, automatic ito is false. True. So, nagkatalo siya. Kaya, ang mangyayari dito ay magiging false to. Tama. Tapos, dito cout, not found, and not ours is greater than equals 0. Evaluates to. Yan. Parehas lang naman siya. Parang nagdoble lang yata to. Plus. Sorry. Same lang naman yan. Magiging false to. O 0 yung magiging kalalabasan nito. 0. Kasi naglagay tayo ng not found Tapos diba sabi ko, pag and, dapat same siyang true. Next naman ay, ayan, sa 24, sa line 24 ay, content pa rin siya para ma-display itong ating string. Yan. Hours plus overtime is greater than equals 75 evaluates to. Yan. Hours plus overtime. So, naglagay tayo dito ng operation. So, hours plus overtime 60, diba? Tama. Ako, kung mali, i-comment down nyo lang. Tapos, less than equal to 75. True. So, magiging true ito. Ang kalalabasan natin. Next naman ay cout. Yan. Para ma-display itong ating string naman, no? O yung content natin. So, count is greater than equals 0 and 20. Tama naman siya kasi mas malaki ang 20. Count is less than equal to 100. Tama. 20 siya naman is greater na less than naman talaga sa 100. So, true. Yung sagot natin dito. So, ang mangyayari dito, kapag evaluates natin siya sa kabuuan, ang bagong value niya na ay true pa rin. Ayan. So, dito, ito na yung ating nilagay na operation o expression. Ayan. So, magiging true siya kasi true ito at true. Next naman ay ito. Naglagay ulit ako ng caption na nagsasabi na kapag ang A char data type at ang character niya ay A, capital A is greater than or equal to CH. Ang CH natin is capital B. So, false agad. CH is less than equals to Z. False then. Tama ba? CH, tama. True to pala, I mean. Kaso, hindi ka pa, yung pag-evaluate natin itong two expression, hindi siya tugma. Sabi ko nga, pag and, dapat same siya na true. So, maging false pa rin siya. Ayan. Ito na yung ating value. Kaya kapag i-print natin yan, ito yung kalalabasan. Yung found 1
age is 20, hours is 45.30, overtime is 15.0, count is 20, CH is B. Tama naman. Siya na display yung ating mga linagay na variable at kanilang value. Itong found 1 niya, but 1, true po ito. So, huwag kayong magtaka kapag makita kayo ng 0 at 1 na value. Pag kino-convert kasi natin ang true at false sa binary, ito yung magkalalabasan niya, 1 at 0. So, I found evaluates to 0. So, not found evaluates to false. Tandaan nyo 0 ay false, 1 ay true pag sa binary code. So 0 siya kasi false. Hours is greater than to 40. Ang hours natin is 20, is greater than 45. It evaluates to true. So true ang sagot ng kapag evaluate natin yung ating expression. Next, not age evaluates to 0 kasi gumamit tayo ng not. So true siya dati, naging false kasi gumamit tayo ng not. So false ang sagot. Not found and hours is greater than equals to 0. Dito ay ang hours natin is 20, is greater than equal to 0. True. Kaso gumamit ulit tayo ng not found o itong not na operator, kaya itong true natin is i-convert natin iyon to false. So 0 siya at gumamit tayo ng and operator. Pag and operator, kailangan itong first expression natin and second expression ay true or positive, hindi siya negative. Ayan. So true siya. Ito true, false, automatic false yun, 0. Not found and R is greater than equal to 0. Dito is correct, true siya. Kaso dito na naman, gumamit na naman tayo ng not. So i-convert yung true natin to false. Kaya evaluate to 0 siya. 0 ang sagot. Hours plus overtime is greater than equal to 75.0. Dito naman true ito pag evaluate natin itong expression na to kasi dito naman ay pinalas niya yung ating hours at overtime. So 60 is less than or equal to 75. True naman siya. So 1 ang sagot. So next naman ay count is greater than equals to 0. Ang count natin ay saan ba? Ayun, ang count natin class ay 20, tapos greater than equals to 0. True. Count is greater, count o 20 natin, yung value nito is less than equals to 100. True. Sabi ko nga, pag ma-and, dapat yung parehas na expression is true. So true itong first expression natin, and second expression natin ay true. Kaya pag evaluate natin siya, magiging true. Next naman is itong capital A natin is less than equals to CH na B. True siya, tama. Itong CH natin na B is less than to equal to Z. Tama din. So true, evaluates to true. So 1 siya. Ayan, napakasimple lang siya ng ating itong paano malaman itong relational at logical operator sa C++. Kailangan nyo lang alamin yung logic niya, no? Yan. Next is the selection if and if else conditional statement. So pag-aralan natin yung mga if statement, if and if else statement. Yan. The syntax of one-way selection is if expression and statement. Palagi nyo tandaan, pag gagawa tayo ng if statement ay mayroong open parenthesis at sa loob ng open parenthesis is yung expression natin. Once the expression is true, yan, i-execute nyo yung ating statements. And kapag hindi naman ay hindi gagana itong ating expression. Yan. Syntax of if statement, ito nga sabi ko. So if open close parenthesis, then sa loob ng open and close parenthesis is the expression.
Yan. Sa ilalim naman yung statements o yung gagawin natin na mga code, blocks of code. Yan. Note that the parentheses around the expression are part of the syntax. Yun nga sabi ko. The expression is sometimes called a decision maker because it decides whether to execute the statement that follows it. The expression is usually a logical expression. If the value of the expression is true, the statement executes. If the value is false, the statement does not execute and the computer goes on to the next statement in the program. Ayan. So, the diagram shows the flow of execution of the if statement one-way selection. Yan. So, ito yung if statement natin. If the expression is true, it will do this statement. Yan. Yan. I-execute nyo yan. And if the expression is not is false, yan, automatic magte-terminate yung program mo or hindi niya gagawin yung statement na to sa program mo. Ayan. Ito yung syntax natin at ito yung sample na expression natin at statement sa if statement condition. Ayan. Meron tayo dito ng score. Ang score daw niya, if the score is greater than equals 60, execute this statement, yung grade equals to P. Ayan. So, ito yung sample program natin. Ayan. Linagay ko na sa ating presentation para mas madali. So, int number equals num2. So, meron tayo, gumawa ako dito, nag-declare ako dito ng dalawang variable. And the names are number and num2. And the data type is int. Then, dito ay i-print natin sa ating computer tong enter and integer. Yan. So, madi-display itong string na to. Tapos, cn. So, mag-input si user at mas-store ito sa ating number na variable. And l, num equals number. So, itong number natin is ma-i-assign niya mas-store ito sa ating num2. So, ang value ng ating num2 ay yung value na ating number. So, halimbawa, ang number niya is 6. So, ang num2 natin ay 6 na. Yan. Dito, mapapansin nyo sa line 11 hanggang line 12 ay ito yung syntax natin na ginamit sa pagbuo ng if statement. So, if the number, yan, is less than equals to 5, automatic daw, o automatic, ipiprint niya ito. Yan. The number is less than 5. Yan. Ito, sample run program. Yan. So, na-print yung ating statement na the number is less than 5. Kasi naglagay tayo ng 2 dito. Yan, nilagay ko ay 2. So, ang magiging, malalagay muna ito sa ating number. Tapos, yung number na to ay i-assign niya sa ating variable name na num2. Ayan. Actually, dapat ang lalagay ko dito num2. Hindi number, sorry. Pero, for the purpose of our example, ituloy na lang natin. So, number siya, number din to. So, alam naman natin yung value ng number natin. Dapat talaga num2 to eh. So, num2 halimbawa to guys nagmalila ako. Dapat num2 to. So, num2, isipin nyo na lang num2 to. Ayan. Num2 is less than equals to 5. So, halimbawa 2 siya. 2 is less than to 5 is true. So, ipiprint niya to. Itong string na to. Yan, the number is less than 5. But, if the user input 10 halimbawa, 10 is less than 5, automatic, hindi niya ito i-display o i-execute tong ating statement. So,
hindi na siya hindi na to itutuloy. So magkakaroon ka ng blanco. Yan. So ito halimbawa, nag-enter siya ng 8, so wala. Blanco siya. Kasi nga hindi na-meet yung condition natin sa if statement. Yan. Next is the if-else statement at two-way selection. Dito kanina isa lang condition natin. Dito naman dalawa na yung condition natin. No? So gumamit na tayo dito ng else statement, at else statement is not stand-alone, na yung keyword na to ay hindi siya stand-alone, kaya kailangan mo siyang palagi magkadikit siya ni if, no? So magpartner yan sila. So bawal si else mag-isa kasi masyado siyang dependent. Ayun. So if expression, so ito yung syntax sa statement, tapos else statement 2. Halimbawa ay 2 is greater than to 5. Tapos lagay ka dito ng statement kapag yung number ni user ay greater than to 5, automatic i-print niya itong statement. But if the expression is not greater than to 5, automatic dito siya mapupunta sa ating else statement. Ayan. So dito mapapansin niyo yung else statement natin o yung else keyword natin ay hindi tayo naglagay dito ng open parentheses at close parentheses kasi hindi niya na need yun. No? Ay ang need lang ng open and close parentheses ay ang if statement. At ito yung diagram, shows the flow of execution of the if-else statement o two-way selection. Kaya two-way selection siya kasi dalawa yung ating isa-select kung true siya or false. Ayan. Consider the following statements if, yan. So ito yung example natin. Hours daw ay 40.0 at ang wages niya, yan. So naglagay tayo dito ng operation. Else naman daw ay kapag ang wages niya equals hours times rate. So dito ita-times na yung hours daw at rate, tapos ilalagay sa wages natin. Halimbawa klase ang input ni user ang 20 at ang value ng hours natin is 20. Is greater than 40 ba siya? No. So automatic ay malalagay siya sa ating else statement at gagawin ito, yung statement na to o execute to ng ating computer o compiler. Ayan. But kung itong hours natin is halimbawa 50 siya, so greater na siya sa 40, ito naman na statement yung ating gagawin o i-execute. Yan. So ito yung sample program na ginawa ko. Ito lang din yung kanina. So at gumamit lang ako dito guys ng cout at cn. Yan. So nag-declare ako ng variable na wages, rate, hours. Tapos yung cout natin para sa decimal point yan. So meron tayong 2 decimal point. Yung nagset tayo ng set precision niya para dalawa lang yung 0 natin sa decimal. Tapos cout interworking hours and rates. I-display naman tong ating string na to o content o captions. Tapos yan, naglalagay yung user natin ng integer or kahit kung decimal, at malalagay ito sa ating hours na variable at rate. Kahit input ni user ay malalagay ito sa ating hours at rate. Yan. Next naman sa line 13 hanggang line 15, makikita nyo yung gumamit tayo ng if-else statement na. Ayan. So napaka-importante yan. Ayan. Tapos ay if hours is greater than 40.0, automatic is i-execute yung statement natin ay itong ating operation na nasa baba ng ifs natin. Kaya lang, pag makita mo yung wages natin,
Halimbawa, nag-enter ako dito sa CA natin ng 20, greater ba siya sa 14? No. So, automatic ay magiging false siya. Kaya, mapupunta siya sa ating else statement at ito yung gagawin niya. So, wages hours times rate, tapos end line. Yan. Tapos line 9, the wages are, ayan. So, ma-print niya na ito. Ayan. Ayan. So, ito yung example. 45. So, ito ng value ng ating hours. 56.45 is greater than 40.0. Yes. Kaya, ito na-store siya. Na-execute itong ating operation dito. So, 40 times rate natin is 12.50 plus 1.5 times rate. Ayan. So, hours minus 40.0. Ang kabuuan niya ay 808.44 yung wages. Next example naman yung if natin. No? In score is 70. If score is greater than or equal to 60. Ayan. Makita mo dito na greater than siya. So, 70 is greater than 60. Yes. So, mapaprint itong passing natin. Yan. Kaso, itong failing na print din. So, hindi dapat siyang ma-print ng failing. Kasi ang gusto lang natin, once na yung score natin ay greater than equals to 60, automatic passing yung ma-print. Pero kapag less than siya sa 60, yan, kung 50, automatic failing. Kaya dito, mali na agad yung ginamit nating conditional statement. Hindi if yung gagamitin natin dito, at dapat gumamit tayo dito ng else statement. Ayan. Kasi dalawang kondisyon yung gagawin ng ating computer o yung ating program. Kaya gumamit na tayo ng else. So, lahat dito sa expression na to, kapag hindi na met yung ating logical expression, logical operator, itong hindi niya na-meet yun, yung ating gustong condition, automatic sa else siya pupunta. So, halimbawa 70 is greater than equals 60, true, diba? So, i-print niya to, i-execute nyo itong ating statement sa line 7, kaya passing. Halimbawa naman is 50 yung nilagay ko na score. 50 is greater than equals 60, true or false? False. So, mapupunta siya sa ating else natin. At i-print niya tong failing. Ayan. Next naman, we have a compound block of statement in C++. The if and if-else structure control only one statement at a time. Suppose, however, that you want to execute more than one statement if the expression in an if or if-else statement evaluates to true. To permit more complex statements, C++ provide a structure called compound statement or a block of statements. A compound statement takes the following form. Ayan. Pag sinabi natin compound statement or block of statement ay ito. Yan. If eligible to vote, see out, no longer minor. Marami siya statement sa baba. So, pwede pa kayo maglagay ng statement dyan at take note class na kailangan nyo i-indent to para mas maganda tingnan siya tong see out natin na mga statement para organize siya o uniform. Hindi ko kasi na-indent to, pero kailangan nyo siyang i-indent ha. So, dito may example tayo na program at nag-declare ako ng variable na ang pangalan ay age at ang value ay 16. So, if the age daw is greater than equal to 18, automatic, ipiprint niya itong compound statement natin or a block of statements. Ayan. So, dito,
ay hindi siya greater than, kasi 16 yung age natin, automatic pupunta ito sa ating else statement at ipiprint niya naman itong ating compound statement. Ayan. Next naman ay itong ating tawag nating multiple selections o nested if. Ayan. Suppose that balance and interest rate are variable of type double. The following statement determine the interest rate depending on the value of the balance. So, halimbawa, meron tayong balance at interest rate na variable at ang type niya ay double at ito yung following statement. So, if balance is greater than 50,000, ayan, kapag daw ay greater than yung balance natin sa 50,000 ay ipiprint niya o i-execute niya itong ating statement na interest rate equals to 0.07. Pag hindi naman ay itong isa na naman yung i-execute niya yung expression na to. So, yan. Dito, mayroon tayong else if. Yan. Pwede naman ganyan kasi hindi naman bibilangin to yung white spaces dito sa taas niya, wala namang kaso yon kung lalagay mo yung if dito sa baba. Pero dahil mas maganda na dikit siya, yung toward siya na else if, para hindi siya hassle, ito na yung magiging new format niya. Ayan. Para to avoid excessive indentation to the code in previous example, it can be written as follows. Ayan. So, ito na yung bagong format niya na else if. So, mas uniform siya at hindi siya masyadong maraming indentation. Ayan. Pag sinabi indentation is yung mga white spaces mo. Ayan. Na ginamit. So, dito, ito yung totoong format ng ating nested if. So, if balance is greater than 50, halimbawa, ang in-enter ko is 10,000. Ang balance, yun yung value natin na ng balance, halimbawa, 10,000. Is greater than 50,000, true or false? No. So, bababa ako sa next condition na or sa next na else if. So, sa expression na to, ang 10,000 ba is greater than equal to 25,000? True or false? False. So, bababa ulit ako. So, 10,000 is greater than equal to 1,000. So, dito ako papasok. Kasi, na-meet ko yung condition niya. Itong third na else if natin. O, yung third na expression na to. Kaya, i-execute nyo itong statement sa baba. Yan. Interest rate equals to 0.03. Yan. Pero kapag naglagay ako dito ng 100 yung balance natin, so false yung first condition, second condition, 100 is greater than equal to 25,000, false pa rin, so hindi siya papasok dito. Sa pangatlo, 100 is greater than equal to 1,000, false pa rin. So, ang pinakalas na natin ay ang else statement. Kaya ito yung ma-execute niya doon sa ating program. Sana malinaw at nasusundan nyo. Pag hindi nyo masyadong gets, you can comment down below. Next naman, assume that score is a variable of type int. Based on the value of score, the following code outputs the grade. Ayan. So, ito yung example natin, class. Ayan. Sinulat ko na dito at yung buong code natin. Naglagay ako dito ng 70 yung value ng variable name natin na ang data type niya ay int. At ito yung nested if natin. If the score is greater than or equal 90, gagawin niya yung the grade is A. Pero kapag ang score, naglagay din ako ng condition na else if
kapag ang score daw is greater than equals to 80, so 70 is greater than equals to 80, ito naman yung mapiprint natin, the grade is B. Next naman, ang else if natin, kapag ang score daw niya is greater than equals to 70, the grade is C. So, ito yung mapiprint na statement natin. Sa next condition naman, ayan, the score is greater than equal to 60, the grade is D yung mapiprint. At ang pinaka-last naman, ayan yung else natin. So, the grade is F. Pag walang mga na-meet dito sa 1, 2, 3, 4, 4 na conditions na ito, automatic mapupunta sa ating else. Ayan. So, 70 yung nilagay natin na value ng score natin. Kaya 70 is greater than equals 90, false agad. 70 is greater than equal to 80, false agad. Yan. 70 is greater than equal to 70. Automatic. Kapag i-evaluate natin to is true. Kaya kasi equal siya 70 is greater than 2 or equal to 70. Kaya 70 equals 70. True. Kaya i-execute niya itong ating string na to na the grade is C. Yan, mapiprint yan sa ating command prompt. Yan. So, the grade is C. Tama. Next naman ay halimbawa 95 yung ating linagay na score. So, 95 is greater than equal to 90. True or false? Pag evaluate natin yan, false. Next naman, mali pala, sorry. 95 is greater than equals to 90 is true. So, dito na siya papasok. So, the grade is A at hindi na siya magtutuloy na dito sa ating iba pang condition kasi nga sa una pa lang is nakuha natin yung condition o na-meet yung condition natin ng if na statement. Kaya, in-print niya tong the grade is A. Next naman, kapag 50 yung nilagay natin, yan, na score, yung value na score natin, so, score is greater than equals 90 is false. So, hindi siya hindi niya to papansinin kasi mali yung ating, hindi na-satisfy yung ating condition sa first. So, 50 is greater than equals to 80, hindi pa rin, false, hindi na satisfy, kaya punta ulit siya dito. 50 is greater than equals 70, hindi pa rin na-satisfy, false kasi ang sagot. Yan, dito tayo, sa else if, ulit, sa line 12, tama, 50 is greater than equals 60, hindi pa rin, so, ayan, so, else, dito na siya napunta, so, lahat yan, dadaanin niya, no? Titingnan niya kung siya na ba ang nakatadhana. Ayan, para mas makarelate kayo. Siya ba yung nakatadhana na it's yung 50. Kaso mga reject yan. Hindi sila mga nakatadhana. Hindi sila nag-match. At ang nakamatch lang sa ating 50 ay si else. Kaya ito yung mapaprint sa ating screen. So, the grade is F, yung sagot. Basta, tandaan nyo lang, pag sa if-else statement, yan, palagi yung i-compare yung sa expression. I-compare nyo yan para malaman nyo yung sagot niya. Kung saan siya papasok na condition. At palagi nyo tandaan din na ang else ay wala na siyang open and close parentheses at hindi nyo din kailangan maglagay dito ng mga semicolon sa last ng inyong else if statement dito. Hindi nyo na kailangan yung maglagay. So, yun lang. Assume that all variables are properly declared and consider the following statements. Ayan. Ito
temperature is 80 halimbawa. So, 80 is greater than equal 70, true or false? True. So, kapag true daw, ay i-run niya daw itong panibagong nating if-else statement sa loob ng if. Pwede yun class Yan. So, temperature is greater than equals to 80. True. So, good day for swimming. Ayan. Ilalagay niya o i-print niya itong good day for swimming. Halimbawa, ay ang in temperature natin. Ayan. Good day for swimming. Ito yung maging sample run natin. Kasi 80 yung nilagay niya. So, 80 is greater than to 70. True. Tapos, temperature is 80 is greater than or equal to 80. 80 kasi siya, so equal to 80. Automatic is i-print niya itong good day for swimming. Pero kapag 75 siya, halimbawa ito, 75 is greater than equal 70, true. So mapupunta to sa ating isa pang condition. Ayan. So 75 is greater than equal to 80, false. So mapupunta na siya sa ating else statement. At good day for golfing yung yung mapipin sa ating command prompt. Ayan. At ito yung example ng ating if statement na mayroon pa siyang sa loob na if else conditional statement. Pwede po yun. Tapos lalagay nyo lang yung and then para mas maganda na makita nyo na ang main if niya is ito. Yan. Hindi ko na nga siya naglagay dito ng else statement Pero pwede kayo dito maglagay dito sa isa dito ng else statement dito. Halimbawa, kapag itong temperature niya is 69, automatic na dito siya mapupunta sa panibago nyong dito sa else statement dito. Kasi itong else na to ay hindi siya sakop ditong if na to. Bale, itong magka-partner sila yung mag-asawa. So, ito is wala. No? Solo parent, kumbaga. At ito yung kanyang ito yung anak niya, tapos ito yung asawa niya. So, ito sila. Siya walang partner. Yan. Yan. Pwede yan glass. Yan. Ang tawag dito ay if-else statement. Kasi, dalaw yung if natin sa loob. Tapos may else siya. Pwede din kayo dito maglagay ng if-else statement. Yan. Yun lang. So, ito yung example natin. At kung makita nyo, ito yung example na sa previous video tutorial ko, yung paggawa ng file sa computer, di ba? Yung paggawa ng file. So, meron tayong if stream at off stream. Alaman na natin pag sinabing f stream, input file stream variable, at off stream naman ay ang output file stream variable. At ito yung variable name nila. Yan, nag-declare ako dito ng mga variable name na test1, test2, test3, test4, test5 na ang data type niya is double. Yan, average, string first name, string last name, at ito yung end file natin, .open. So, gumawa ako dito ng file na test.txt, open the input file. Yan, dito class, naglagay tayo ng condition. So, if daw, not end file, automatic ito yung lalabas sa atin. Cannot open the input file. The program terminates. Ayan. So, sabi dito kapag hindi daw siya, sabi dito kapag not in file daw siya, automatic ito yung ipiprint ng ating compiler. Cannot open the input file. Ayan. Cannot open the input file. The program terminates. So, hindi niya na to i-execute. Automatic ito pag na hindi to automatic kapag na-meet niya tong condition na to, hanggang dito lang siya.
Nasa hanggang end L lang, tapos diretso siya sa ating return 0. So hindi niya na ito na-process kasi naglagay tayo dito not in file eh. So false yun. Yan. Kaya ito yung i-print. Yan, another example naman ng else if statement natin. Yan. This program compares two integers and output the large integer yata. Yan. So, num1, num2, nag-declare ako ng variable names na num1, num2, enter any two integers. Naglagay ako dito ng guide para mag-enter yung ating user ng num1 at num2 na integer. So, kahit anong number yung ilalagay ko dito, automatic masa-store dito sa ating num1 at num2. Yan, end line. Tapos, the two integer entered are, print yung in-enter ng user, num1 at num2. Ayan, dito sa line 14 hanggang line 19, ito na yung conditional statement natin. So, if num1 is greater than num2, sabi, see out the larger number is, yan. Else if naman num2 is greater than num1, yan, ipiprint naman yung the larger number is, tapos i-display niya yung num2 natin. Else, see out both numbers are equal. Halimbawa, ay ang in-enter ko ay 2 at 4, so ito na, 2 at 4, sundan niya ako klasa, so ito yung in-enter ko, 2 at 4. So sa line 10, ito yung sa user, 2 at 4 na yung value ng ating num1. Tapos ang num2 na, ayan. Tapos dito ay num2. So 4 to the 4, 2 is greater than 4. True. Tama? I mean, 2 is greater than num2. True or false? So false. So hindi na meet itong if natin. Kaya pupunta siya sa else if natin. 2 is greater than 4. I mean, mali. So num2 natin. So 4 is greater than num1. True. So the larger number is 4. Kaya ito yung lumabas. The two integers entered are 2 and 4. The larger number is 4. Ito yung nagamit na condition natin. Itong sa line 16. So num2, 4 is greater than 1. So 2. 4 is greater than 4 is greater than 2. So, kaya ito yung na-print. The larger number is 4. Yan. Dun lang. Next naman ay ang switch structure. A general syntax of the switch statement is of switch structure ito. Switch, tapos sa loob ulit ng open and close parentheses is yung expression. At lagi nyo tandaan yung switch ay mayroong curly brace. Open and close curly brace. Ayan. Bawal mawala. Ayan sila. Ha? Magkasama yan. Sa programming, palaging mayroong mag-asawa. Ayan. Open and close parentheses. So, case, meron tayo dito tatlong case, tapos may break din, break, tapos default. Palaging tandaan, ang switch ay mayroon siyang case. Itong case, ito yung nilalagyan natin ng value, yan. So, halimbawa, ito yung value 1, tapos dito yung statement, ito yung break. Yung break ay sa Tagalog, puputulin niya. So, kapag na-meet niya halimbawa itong condition na to, automatic break, hindi niya na to papansinin. Doon na sila sa return 0. Natapos na, terminate na yung program, doon na siya. End na. So, kasi pag tinanggal mo itong break dito sa ating case dito, babasahin niya pa rin itong nasa baba. So, kailangan maglagay ng break. Tapos, itong default naman is, kumbaga sa conditional statement siya na if else, siya yung else. Sa switch naman, default yon.
Kung hindi niya na-meet itong mga condition dito siya mapupunta sa default. Ayan. Ayan. So, the switch statement executes according to the following rules. When the value of the expression is matched against a case value, also called a label, the statements execute until either a break statement is found or the end of the switch structure is reached. If the value of the expression does not match any of the case values, the statement following the default label execute. If the switch structure has no default label and if the value of the expression does not match any of the case values, the entire switch statement is skipped. A break statement causes an immediate exit from the switch structure. Ayan. So, ito yung data flow natin. Halimbawa, yung expression natin, yung sa case 1 natin ay true siya. Kung value mo ay ito, i-print niya yung statement 1 natin. Tapos break. Pag break, is exit niya na yung switch natin. So, hindi niya na ito kailangan gawin. So, exit siya. Tapos, next naman, kapag ang case value 1 natin is false, automatic, pupunta siya sa case value natin. Yan, kapag true, yan, print ulit yung, or execute yung program natin, o yung statement natin, tapos break, exit, so, terminate niya yung ating, break, o switch niya na yung ating, expression. So, tapos na yung program, pero kapag false ulit, is automatic, pupunta siya sa case value 3 natin. Pag true siya, execute niya yung ating statement. Pag break ulit, ay mag-exit siya sa ating switch structure. Yan. Pero, kapag false naman siya, ayan, dito na siya mapupunta sa ating default. Yan. At i-print niya tong statements na to. At itong default, kapag i-compare natin siya sa ating if statement, ito yung else natin. Ayan. Kumbaga, siya na yung pinaka-last option. Yun. Consider the following statements in which grade is a variable of type char. Switch grade. So, case A, C out, the grade point is 4.0. Break, case B, C out, the grade point is 3.0. Break, case C, C out, the grade point is 2.0. Break ulit, case D, C out, the grade point is 1.0. Break, case F, C out equals the grade point is 0.0. Break, default, C out, the grade is invalid. Ayan. So, mapansin nyo, meron tayong curly brace dito. Bawal ilagay mo tong curly brace dito ha, sa default, tapos may C out. Kasi, itong sa curly brace, ito lang yung ating gagawin ng switch statement, or ito yung body ng ating switch statement. Ayan. Para mas matandaan nyo at you will be familiarized in how to use the switch statement, let's go to our IDE, our code blocks. At ito yung ating kanina. So, dito, naglagay na ako ng include IUI stream. Alam nyo na rin yan. Yan. At ang data type ng grade natin is char. No? Yung grade. So, blanco siya kasi gusto ko yung si user yung maglalagay ng value na ating variable name na grade. Ayan. So, halimbawa, ayan, ang linagay ni user is A, automatic. Ayan. Please enter rank grade A to E. Halimbawa, ang linagay ni user is A. So, hanapin yon ng switch natin yung character na A. So, ito, nag-match agad siya sa first case natin. So, ito yung i-execute na program. Tapos break, pag sabi break, exit na siya kasi tapos na yung kanyang trabaho na nahanap na natin yung condition. So break, hindi niya na ito
i-execute, nag-bake na eh. So, exit na siya. Pero kapag naglagay tayo dito ng D, so automatic hanapin yan ng ating compiler. So, i-compare niya lang siya. A, ito ba ay D? Hindi. So, pupunta ulit siya dito sa case B natin. D ka ba? Hindi. So, pupunta ulit siya sa case C natin. D ka ba? Hindi pa rin. So, pupunta ulit siya sa line 20 natin sa case D. D ka ba? Yes. So, ito yung ipiprint ng ating or execute ng ating compiler. Ayan. Tapos, kapag wala dito sa linagay natin, halimbawa, ang linagay ko dito is 1. May 1 ba dito? 1 ka ba? Hindi. 1 ka ba? Hindi. 1. Walang 1 sa ating case. Automatic mapupunta siya sa default. So, the grade is invalid. Now, let's try to run the program para mas malaman nyo siya. Ito. Please enter rank grade A to E. So, A yung linagay ko. Ayan, the grade point is 4.0 kasi ang in-enter ko na value ng char natin is A. So, sa dito, naglagay tayo A. Ang switch natin is A. Titingnan niya lang yung mga cases natin kung may A. So, sa line 11 kaagad, may A. So, ito yung ipiprint natin, 4.0. Tingnan lang, 4.0. Ayan, napakadali. Next naman, halimbawa, ang in-enter ko naman ay C. So, kapag in-enter ko yan, the grade point is 2.0. Kasi, ang grade natin is C, titingnan lang niya. Ang case mo ba ay may C? Wala. Case B? Wala. Hindi siya C. Case, sa line 17 na case, may C ba? C. Ayun, C. So, i-compare lang naman siya. Tama, C. So, ito na yung i-execute niya itong ating statement na to. The grade point is 2.0. Ayan. Next naman, halimbawa, naglagay ako dito ng F. The grade point is 0.00. F yung nilagay ko. Bakit? Dito kasi mapapansin nyo, yung grade natin is F. Yung value niya, so titingnan niya kung yung mga case natin ay may F. Case A, wala. Case B, wala. Sa line 17, C, hindi rin. 20, case D, hindi rin. So, sa case E, ayan, case, ayan, F, mayroon. Okay siya. Tama. So, true to, kaya, ipiprint niya to. The grade point is 0.0. Halimbawa naman ay, ang nilagay ko is E. The grade is invalid. Bakit? Kasi yung E natin is wala sa ating cases. Ayan. So, false siya. Hindi siya true. Kaya, mapupunta siya sa ating default. So, the grade is invalid. Kasi nga, wala siyang sa case. So, yes. Ayan, halimbawa, naglagay tayo dito ng number. The grade is invalid pa rin kasi nga, wala siya sa cases. So, default siya. Di ba parang same lang siya sa else statement natin tong default. Ayun, yun lang yung example. Yun lang yung example o ginagawa ng ating switch. Sana malinaw ito sa inyo at kapag may katanungan ay just comment down below at sasagutin ko iyon. That's all. Sana may natutunan kayo sa ating lesson ngayon. Bye!